The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, mula sa Mandaluyong City at Quezon City, may isang ginang ang di umano ay nagpapanggap na mangangatulong at kapag siya na ay natanggap, bobuelo naman ng cash advance at pagkatapos matanggap ang pera ay umiiskapo na raw ito. Para sa detalye ng reklamong ito, makakausap natin si Aiza na mula sa Quezon City. Magandang hapon po sa inyo, Aiza. Good afternoon po. Opo, matindi ang diskarte nitong nangangatulong na ito, no? So pwede niyo po bang maikwento sa amin itong naranasan mong panloloko, Aiza? Sige. Nag-post po kasi ako sa Facebook ng Kasambahay Group noong March 16. Tapos, nag-comment po siya na interested daw po siya. So, piniem ko po siya na tagasan po siya. Sabi niya, taga Bicol siya. Tapos, nung parang 3 days kami nag-uusap. Tapos, sabi niya na masukan daw siya sa Maynila pero nagpahinga lang. Tapos nung desidido na kami kunin siya ng nanay ko, bayad namin yung door-to-door niya from Bicol to QC. Tapos namasukan siya sa amin 3 days lang. Tapos nung una, chat pa lang, gusto niya nang bumali ng 9,500. Ay, grabe, no? Sa chat pa lang, grabe. talagang nauna na yung gusto niyang mangyaring mangbale. Opo. Hindi naman po ako pumayag kasi hindi ko pa po siya nakikita in person. Kaya pinapunta namin po siya sa Maynila para makuha niya yung kailangan niyang pera. At para, syempre, makapag-interact po kami personally. Okay, wait lang po ma'am. Etong nakikita natin sa screen, eto yung nangatulong po, pumasok po sa inyong katulong. Yes. Okay? So, ano po ba yung pangalan na ipinakilala sa inyo nitong babaeng ito? Melody po. Melody. Melody. Yes. Okay, so Melody ano daw po? Melody Buenaventura. Melody Buenaventura. So, ibig sabihin, doon po, ano sa muli yung pangalan ng group chat or page po na nag-post po kayo na kayo po ay looking for a katulong? Kasambahay PH po. Kasambahay PH. PH. Okay. So, sa mga nanonood dyan, beware po tayo. Dyan po sa Kasambahay PH, dyan po na biktima, ito pong si Ma'am Aiza. So ngayon po, ito pong si Melody Buenaventura, ay hiningan po ba ninyo ng mga requirements? Katulad po ng valid ID, nagpakita po ba siya ng NBI clearance, police clearance, at iba pa pong dokumento na nagpapatunay na siya po talaga ay si Melody Buenaventura? Yes po, nagpakita po siya ng postal ID tsaka NBI clearance. Ngunit yung NBI clearance niya is expired na. Kaya nung pagkadating niya sa amin dito,
gusto namin siya pakuhanin agad ng NBI clearance. Okay. Ma'am Tapos- Aiza, wait lang, linawin lang natin. Ang apelido nitong nagpakilala sa iyo si Melody ay Buenaventura or Buenvenida? Buenvenida pala. Okay. Sorry. So Melody Buenvenida. Kasi ito po yung sinabit mo sa aming pangalan, kaya gusto kong maging malinaw. Yes. Melody Buenvenida. Yes. Okay. Ilang araw po ba yung itinagal ni Melody sa inyo po bilang kasambahay? Nagsimula po siya April 1, lumayas po siya sa amin April 4. So, bale, 3 days lang po. Okay, so April 1, nagsimula, April 4, lumayas. Sa loob po ng 3 araw na yan, ano po yung naibigay nyo po sa kanya or bumali po ito, tama? Nababanggit nyo po. Apo. Nasa magkano Apo. naman po? 9,500 po. 9,500. So meaning to say, yung 9,000 na yon hindi po yun kabayaran sa mga natrabaho niya dahil 3 araw pa lang siyang nagsilbi sa inyo po. Opo. Ang sabi niya po kasi, ipapadala niya daw po sa mga anak niya yung 9,000, tapos sa kanya po yung 500. Parang kumbaga, pera niya dito sa Maynila kasi wala siyang dala. So isa kayong mabuting amo dahil nadala kayo sa binanggit ni Melody na magpapadala siya ng pera sa kanyang kapamilya. Opo. Opo, sa loob ng 3 araw na yon na binabanggit po nyo, nagtrabaho naman po talaga siya. Yung inuutusan po siya ng nanay ko, pero parang yung tamad po talaga siya, parang idadaan ka sa kwento, sa chika. Mhm. Parang plano niya po talaga na umalis after netong araw na to. Ayun. Para lang makuha niya yung perang gusto niya. So wala talaga sa mentalidad niya na magtrabaho dahil siya ay Opo. katulong or kumbaga kasambahay po siya sa inyo. Opo. Okay. So paano po kayo naloko? Bakit nagtiwala po kayo kaagad na bigyan po si Melody ng 9,000 na advance despite na hindi nyo naman po siya kakilala pa, hindi nyo naman po nakikita yung talagang tunay na pagtatrabaho nito. Paano po kayo naniwala kaagad dito kay Melody? Binigay po namin ng pera April 3 kasi parang yun ang naging usapan nila ng nanay ko na pumunta ka dito, magtrabaho ka sa amin, ibibigay ko yung pera para transparency na rin po. Mhm. Nagpapaawa daw po itong Melody kasi nga kailangan, maliliit pa daw po yung mga anak niya, yung asawa niya po walang trabaho, siya lang daw yung nagtatrabaho sa kanila. Kaya naawa po kami sa kanya, binigay po namin yung pera kasi kasama naman po namin siya. Hindi naman din po namin naisip na lalayas siya sa Opo. amin. So stay in po itong si Melody po sa inyo na namasukan. Stay in. Stay in po, yes po. Okay, so naniwala kayo dahil syempre sabi nyo nga, kasama nyo naman siya sa loob ng bahay. Opo. Okay, so meron palang paawa effect itong si Melody, kaya kayo ay naniwala kaagad. Opo. So, Ma'am Aiza, dyan ka lang po, kasi bukod pala po sa inyo, bukod kay Aiza, makakausap din po natin mga ka-aksyon. Ang isa pa na nabiktima nitong si Melody, kilalanin natin ito, magandang hapon po sa inyo. Good afternoon po. Opo, eto si Maylin mga ka-aksyon, isa din sa mga nabiktima nitong si Melody. Magandang hapon po, Ma'am Maylin. Opo, good afternoon po. Opo, pwede nyo din po bang may kwento sa amin? Paano naman po kayo naloko nitong si Melody? Bale, nag-post po kasi ako sa mga groups sa Facebook. Naghahanap ako ng kasambahay. Hindi lang naman po isang page yung napag-postan namin. Pero nag-post din po ako sa Kasambahay PH. Ayun. Aha. Tapos nag-PM po siya sa akin na mag-apply siya. Actually, nag-comment. So, minessage namin na mag-apply siya. So, nung minessage niya ako, May 5, sabi niya, wala siyang pamasahe. So, ang sabi ko, okay lang naman kung dito babayaran, ipapabali namin. Pero door to door. Kasi syempre natatakot kami magpadala ng pamasahe. Baka hindi dumating. Mhm. Okay. Nung May 5, so nag-usap kami parang matagal-tagal din kami nag-usap. I think 3 to 5 days. Within those 3 to 5 days, na-interview namin siya via video call. Tapos nag-send din siya sa amin ng requirements niya, yung postal ID niya, tsaka yung NBI clearance niya
although yung NBI clearance expired po January 2025. Opo. So, ang sabi ko sa kanya, sige, kuha tayo ng NBI clearance mo. So, ang sabi ko nga nun, pwede mag-request ka na kasi hindi ka pa naman babiyahe. Ang sabi po niya, wala daw po kasing NBI, parang requesta ng NBI clearance dun sa area niya. So, kung pwede daw, dito na lang sa Manila. So, pumayag naman po ako kasi since meron naman pong kopya nung NBI clearance, saka kaka-expire lang naman. Okay. Tapos mga around, yes, Apo, sorry. so, eto pong naka-flash sa aming screen, yan din po ba si Melody na nagpakilala po sa inyo? Yes po. Okay. So, confirmed na yung kay Aiza na binabanggit niyang nag-apply sa kanya ng katulong ay itong si Melody, ito din naka-flash. So, parehas po kayo. So, Yes po. nababanggit mo, Maylene, anong buwan pumasok sa iyo itong si Melody? This month lang po, May. So, Yes, si po. Aiza ay April. So, ilang araw lang din, pagkatapos umalis dito kay Aiza, ay nag-apply naman sa'yo through Katulong Facebook din po. PH or Kasambahay PH. Yes po. Mhm. So, Hmm. so, ibig sabihin, may nakita pa ulit na isang post na last year na November, may una pa raw na naloko itong, alam nyo ba, na nung nakaraang November, meron naman na naloko daw itong isa pang babysitter naman. Nagpanggap na babysitter itong si Melody. Hindi po namin alam. Okay. So, sa Kasambahay PH, doon ka din nag-post. At doon mo Yes din po. ito nakilala dahil nag-apply sa'yo or nag-message sa'yo itong si Melody. Yes po. Matindi ano? So, eto talaga yung modus operandi ni Melody. Through Facebook, online, doon siya nagpapanggap at doon siya nag-a-apply. Yes po. Bale po, ang nangyari po kasi noon, May 5 kami nag-start mag-usap. Tapos mga around, kailan ba yung biyahe niya? I think May 5, actually sinabi din niya agad na kung okay lang mag-CA, ang CCA po niya sa akin for 2 months. So yung sweldo po kasi sa amin ay 9,000 per month, yung starting. 9,000 per month. Po? Oh, 9,000 per month Opo. yung offer Yes niyo po po. sa kanya. Opo, yung starting po. Pero excluded po dun yung mga pagkain, yung mga toiletries. Bale, all in po sa kanya na lahat yun. Pati yung benefits labas. So, sabi ko, hindi kami papayag ng 2 months kasi syempre hindi pa naman namin siya Kakilala, nakikita opo. personally. Mhm. Tapos pangalawa, pagka binigay po kasi namin yung 2 months, tali na kami. So paano po kung hindi siya maayos magtrabaho or kailangan namin siyang pauwiin after a month? Parang yun po yung naisip namin. So sabi ko po sa kanya na hindi kami papayag ng 2 months. Tapos sabi nung partner ko, baka pwede kahit 1 month kasi kawawa naman. Opo. Matanong ko lang po, Mama Maylene, so nasa magkano po ba yung nakuha niya na pera or nag-cash advance din po ba ito sa inyo? Yes po. Nasa magkano? Bali yung total po lahat-lahat ay 11,500. 11,500. So ilang araw din po ba nagtrabaho sa inyo itong si Melody? Bale, dumating po siya May 10, tapos po, nung umalis kami, may pinuntahan kami, sinama ko siya, tumakas siya, May 14. So basically, 3 days lang din po. So 3 days lang talaga. So siguro yun yung maximum days na nag-stay siya sa kanyang amo, tapos aalis na siya. So ibig sabihin, tumakas siya. Opo. Kasama niyo siya na nagpunta sa isang lugar, tapos iniwan na lang kayo. Opo, nagpaalam po siya na bibili siya ng, I think, candy yung sinabi niya sa kasamahan niya, candy or biscuit. Tapos, kinuha din niya yung pera nung kasamahan niya. Tapos yun po, tumakas na po. So magnanakaw talaga itong si Melody, Opo. ano? Kasi aside nung manloloko na magnanakaw pa. Opo, actually, ma-mention ko lang din po, meron siyang mga dala na iba naming gamit. Maliliit lang naman po. Although maliit, di pa rin po sa kanya yun. Opo. Pero na-mention ko lang din po. Okay. So, anong klase din po ba ang pagkakakilala nyo dito kay Melody? Bakit agad-agad din po kayo nagtiwala sa kanya at nagbigay po kayo ng 11,000? Ma'am, alam niyo po, kami po kasi, matagal po talaga yung mga maids namin sa amin. Kung
Kasi po since kaya nga po kami nagkakakilala niya nila Aliyah kasi po nag-post po din ako sa Facebook na naloko nga po kami. Kaya makikita niyo po yung mga comment doon, yung iba doon naging maid ko na kinailangang umuwi kasi magbabantay ng kapatid, ng magulang. Nagpapa-CA po talaga ako kasi ayoko na po yung pag magtatrabaho sa akin, may iba pong iisipin. Ayoko na po yung nasa stress sila. Kung kaya naman po tumulong. Okay. Ngayon po, kaya nga po din ako sumama yung loob ko kasi pinagkakalat din po niya ngayon na salbahe daw po akong amo. Na ginugutom ko daw po sila. Opo. Dito po sa bahay, pagdating pa lang niya, pagkain na po yung hinanap niyan. Opo, bali, ang So ginawa pagkain lang po kaagad niya yung dito, hinahanap. kumain at matulog. Wala naman pong nilinis kasi ang dahilan po niya sa akin, hindi siya naglilinis kasi inaaral pa daw po niya. Opo. Bakit? Kinwestiyon ko nga po kung ano po inaaral niya eh. Opo, Ma'am Maylin, bakit naman sa tingin mo ay pinagkakalat ka na ganun ka ng klaseng amo nitong si Melody? May post po kasi siya na sabi po niya babalik na rin po niya ako. Babalik ta rin ka daw. Opo. Bakit naman? Dahil pinaalam niyo na sa amin? Na Yung iba po kasing post, nag-post lang sila dun sa Kasambahay PH lang din. Pero ako po kasi, ang ginawa ko bago po ako nag-post, tinawagan ko po yung GCash number na pinagsendan ko, tsaka yung number ng door-to-door na naghatid sa kanya. Ang sabi po nung door-to-door, lagi daw pong lumuluwa. So, nagtaka na ako. So, tinawagan ko yung GCash number. Yun po, yung GCash number, tindahan pala siya. Ngayon, sinabi po sa akin nung may-ari ng GCash number na, ma'am, hindi po ikaw yung unang tumawag sa amin. Gawain na po talaga niya yan. Kaya ginawa ko po, tinanong ko po kung saan po yung barangay nila. Tapos pinost ko dun sa group ng barangay nila para matulungan akong mahanap, para makapagreklamo ako. Kaya Ayun. lumapitin po So, ako ibig sa sabihin nito, Ma'am Maylin, gumawa na din po kayo ng hakbang para matrace po itong si Melody kung nasaan po ito at ano pong lugar ang address po nitong si Melody. Ano po yung po yung sabi nung may-ari po ng GCash? Sabi po niya, sa kabilang barangay daw po yun, Vinsons daw po. Di po kasi ako familiar dun sa area niyo po, kaya nag-post ako dun sa group, parang buy and sell group. Ang dami pong nag-message sa akin. Actually, ngayon po, hanggang ngayon po, marami pa rin pong nagme-message na niloko niya. Pino-forward ko, sinasabi ko nga po na tinutulungan niyo na po kami and baka pwede sa inyo na lumapit. Kasi tuloy-tuloy po. So marami na po itong naloko itong si Melody at hindi lang po kayong dalawa. Kung baga, marami Opo. pong nakakakilala dito kay Melody na talagang manloloko na po ito. Yes po. Mga taga saan daw po ito? Dun daw po sa barangay nila, Vinsons po. Vinsons, Camarines Norte. Yes po. Ayun. So, nung ginawa nyo pong, ipinost nyo po ba sa page? Ito pong Yes po. si Melody. Ano po yung laman po ng post po ninyo? Yung nilaban po lang ng post namin, actually, yung nakita ko po kasi yung dun sa unang post. So, ang na-mention ko lang po doon na kung ano kinwento ko lang, kung anong ginawa niya, kung pareho lang din po nung unang post na nag-CA siya, dumating siya, tapos tumakas. Tapos pinost ko lang din po yung Facebook account niya, pati kung ano yung ID na sinabit niya sa amin. Kasi ang purpose naman po namin noon ay good faith. Opo. Kasi po namin, wala na siyang applyan kasi yun natin po yung ID na ginagamit niya eh. So, ang purpose po ninyo ay para po ay wag na pong ulitin ito at para ma-aware po yung ating mga kababayan na itong taong pong ito ay dumaan po sa inyo at niloko po kayo. Yes po. Okay. So, nananawagan po kami para sa iba pang nabiktima nitong si Melody de la Rosa Buenvenida. Maaari po kayong mag-iwan ng mensahe dito po sa aming programa Tabang Ora mismo. Para naman ay wala na po itong mabiktima pa. Ano po, Opo. Ma'am Sobrang Maylin? kawawa po yung mga mamibiktima niya. So, kayo po, Ma'am Maylin, ano po yung aral na napulot po ninyo na kayo po ay naghahanap po ng katulong sa paraan po ng Facebook page? Alam mo po, naawa nga po ako dun sa mga matitinong katulong kasi parang madadamay sila. Correct. Pero syempre, hindi na kami makakapagpa-CA kasi may trauma na kami. Kahit sabihin mo na naawa kami, na talagang kailangan nila, madadamay sila dahil sa ginawa ni Melody. Opo. So, yun naman talaga, no? Kawawa yung mga taong naghahanap din ng hanap buhay na matino. Opo. Sa mga ganito, meron tayong mga kakilalang mga katulong nang hanap. Meron po ba kayong wifi, ma'am?
Meron po ba Meron po. kayong washing machine po, ma'am? Meron po ba kayong TV, ma'am? So mga ganun baga na mga hinahanap ng mga katulong at parang mag-aanan sila, mag-aanan yung trabaho nila. Isa yun sa mga hinahanap. Kumbaga yung mga amo ngayon, pinapampered na yung mga katulong dahil ang hirap naman talaga maghanap ng mapagkakatiwalaang kasambahay. Ma'am, actually, gusto ko lang i-mention kasi since pinagkakalat din niya na malupit daw akong amo, quote and quote, gusto ko lang kahit sino po, ang dami po na pwede niyong tanungin na dati kong maid. Very pampered po sila dito sa akin kasi hindi po kami nagpapatay ng aircon, number 1. Pangalawa po, damay sila kung ano yung pagkain namin. Kung saan kami pumunta, doon din sila pupunta. Hindi rin po ako stricto sa oras ng pahinga, pero OA na po yung hindi sila nagtrabaho. Opo, at syempre Ma'am Maylin, hindi naman kami maniniwala kaagad sa ganyan na connotation niya kasi in 3 days time lang na nagtrabaho siya sa inyo, meron kaagad na ganyan na impression itong si Melody sa inyo. At kung tutusin nga, kayo pa yung naniwala kaagad sa kanya at nagbigay po kayo ng 11,000 worth na pang CA niya. Kaya yan ay siguro alibay na lang nitong si Melody, ano? Opo. Apo. So, meron po ba kayo na advice sa mga kapwa po ninyo mga amo or kapwa niyo po employer na naghahanap po ng katulong online? Ako ma-advise ko lang po, siguro wag na lang magtiwala ng buo. Kahit magtagal na lang siguro ng mga ilang buwan, nakasama nyo sila. Bantay-bantayan na lang. Kasi kahit sabihin natin na matinong tao sila, pag nangailangan, hindi mo pa rin talaga alam ano yung kaya nilang gawin. Opo. Ma'am Maylin, dyan po muna kayo, ano? Makakausap po natin, nasa kabilang linya na ng telepono, si Police Major Hazel Azilo, ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office. Magandang hapon po sa inyo, Major. Magandang hapon po, ma'am, at sa ating mga tagapakinig, magandang hapon po. Apo, Major, ganito po yung sitwasyon, ano? Dalawa pong employer ang nagrereklamo po patungkol po dito sa isang katulong na parehas po yung sitwasyon na ganitong klase po ng reklamo na talagang niloko po sila at nagbigay po sila ng pera pero hindi po nagawang magtrabaho ng maayos eto pong katulong na ito at lumayas lang bigla-bigla. So ma'am, sa ganito pong klase ng reklamo, ano po yung maaring gawin ng mga nabiktima? Unang-una po kasi, Hello po, Major. hello po. Apo. Una po, dapat po talaga makapagsampa na po tayo ng formal na complaint regarding po dyan sa incident na kinakasangkutan po ng yung mga kasambahay na nirereklamo nitong ating complainant. Pumunta po tayo sa pinakamalapit na estasyon para po mabigay po natin yung salaysay natin. Kasi po kung hindi po natin sila agad marereport, possible po na maulit pa po ito sa ibang tao. Mas maganda po na makapag-report po agad tayo at ma-file po natin yung kaukulang reklamo laban po dito. Kaya po, isa sa mga dapat po natin kasing gawin bago tayo kumuha ng kasambahay is kilalanin po natin, kumbaga may background po talaga tayo dapat nung kukunin natin na kasambahay. Kasi hindi lang po yung pangungutang or yung pag-a-advance ang magiging problema natin sa mga ganyang klase ng kasambahay. Opo. Major? Hello po. Opo, so medyo napuputo lang po kayo, no? Pero go ahead po, Major. Pwede po kasing hindi lang yung panghihiram or pag-a-advance ang gawin nitong ating mga kasambahay na ito. Opo, nababanggit nga po ni Ma'am Maylin na ninakawan pa daw po sila. So ano po ba yung maaring kaso na pwedeng kaharapin po nitong si Melody dahil po hindi lang pala po itong si Ma'am Maylin, si Aisa ang nabiktima po, posibleng marami pa po base doon po sa mga komento at nagme-message po sa kanila. Ano po ba yung kaso ang pwedeng kaharapin nito pong si Melody? Pwede po, kung meron pong pagnanakaw na nangyari, pwede po niyang kasuhan ng theft. Ganun din po, pwede rin po natin siyang kasuhan ng estafa. Yun na nga lang po, kailangan po na meron tayong tamang impormasyon kung sino po itong kasambahay na ito. Opo, so estafa. Pero ang kailangan po ay kung... Tama po, estafa at saka po theft kung talaga po kung may ginawa pong pagnanakaw. Okay, theft at estafa. Dito po sa estafa na babanggit nyo na dapat po meron pong kaukulang or meron pong kompletong pagkakakilanlan dito po kay Melody. Binabanggit po ni Maylin na meron daw pong ID na ipasa sa kanila, parehas po ditong kay Aisa. Ang wala lang po ay yung konkretong lugar or detalye po kung saan nakatira.
Ito po ba ay makakaapekto, Ma'am Major Hazel, sa pwede pong isampang kaso? Hindi naman po, pero kung meron, yung pong ID na meron tayo, kung ano po yung nakalagay na address doon, pwede po natin yun muna ang pansamantalang gamitin kasi yun naman pong ating gagamit kung sakali man po na maisampa natin yung kaso at lumabas po yung warrant is buong Pilipinas naman po pwede nating iserve yung warrant na yan. Ayun. Basta po ma-file lang po natin yung case laban dito sa taong ito. Opo, so ang alam po nitong dalawa, from Binsons, Camarines Norte. So for the meantime, yun po muna yung pwedeng ilagay na address. Yes po, pwede pong yun muna ang ilagay nilang address at once ma-file po, yan pong kung lalabasan po sila ng warrant of arrest is buong Pilipinas po ay magkakaroon ng kopya niyan. Bali yung pong address na nag-i-exist na nandyan sa kanyang ID is ano lang po for para lamang po naman dun sa kanyang pagsasampa ng initial na kaukulang kaso. Opo, pero based on the record po ninyo, Major, wala naman pong kaparehas na pangalan po nitong si Melody ang meron na pong nasampahan ng kaso? Sa ngayon po, medyo malaki po ang National Capital Region para matrace natin kung meron pong naisampang kaso kasi wala pa po kaming dito po sa Camp Bagundiwa, sa Bikutan po is wala pa po kaming mga natatanggap na reklamo tungkol po dyan. So, kung sa Quezon City po, baka po meron kung saan po sila sinasabi na nagpupunta, posible po na yung kanilang yung kanilang modus na yan nagawa na rin po nila yan dito sa NCR. Opo, kasi base po sa pagkakaalam ko din, pag may picture po ang isang suspect, ito po ay kinakalat sa lahat ng impilan para naman po ay ma-aware po sila na pag may nagreklamo po na ganitong tao, ito po ang inireklamo, madali po yung ma-trace. So wala pa pong nakakarating po sa inyo na letrato man lang nito pong si Melody. Sa ngayon po, wala pa pong ganyan na litrato na meron po kami. Maliban na lamang po kung lalabas na nga po yung warrant niya at magiging wanted na po yung tao niya. Opo. So ano po ang inyong may papayo o paalala sa ating mga kababayan na idinadaan po sa online ang pag-hire po ng mga kasambahay o kahit na ano pong trabaho? Unang-una po, lalo uso na po ngayon yun yung online hiring, yung pag-a-apply at pagkuha ng mga ating mga kakasama sa trabaho. Wag po tayong basta-basta magtiwala, lalo na po ngayon na online lamang ang transaksyon. Siguraduhin po natin na may sapat na background check, mga valid IDs, yung mga clearances po, gaya ng NBI, para po malaman po natin kung talagang yung pangalan na binibigay niya is yan po talaga yung totoo niyang pangalan. Pwede rin po nating iparehistro sila sa DOL o dumaan po tayo sa lehitimong accredited agencies para po sure na yung hinahire natin ng mga tao is talaga po meron silang kaukulang papeles para po ma-hire natin sila bilang mga kasambahay. Tandaan po natin na mas mura po ang pag-iingat kaysa sa pagrereklamo sa huli. Kapag may duda po, wag na po nating ituloy. Ayun, napakaganda po yung iniwan yung salita, no? Mas mura yung pag-iingat kaysa ka po sa pagsasampa ng reklamo at kaso. Tama po. Opo. So maraming salamat po. If in case po magsasampa po sila ng reklamo, saan po sila kailangan dumulog po, Major? Pwede po silang dumulog sa pinakamalapit na istasyon, dun po sa nakakasakop kung saan po siya nakatira sa ngayon. Opo, so naputol Opo, Okay. makapag-file po sila ng kaukulang reklamo. Maraming salamat po, Police Major Hazel Asilo, ang tagapagsalita po ng National Capital Region Police Regional Office. Maraming salamat po, Major. Maraming salamat po. Ayun. So, hello po, balikan natin si Ma'am Aisa at Ma'am Maylin. Hello? Hi po. Apo, sino ito? Si Ma'am Aisa po ba ito o si Ma'am Maylin? Apo, Ma'am Maylin, napakinggan niyo po si Major. Mas mura daw po yung pag-iingat kaysa ka po sa pagsampa ng reklamo at kaso. Yes po. Opo, so tama po yung nasabi niyo kanina, no? Meron po kayong napulot na aral po dito at eto pong NBI clearance ay napakahalaga po na requirements para po mas makilala po natin ang ating mga kasambahay. Ano po, Ma'am Maylin? Hello, Ma'am Maylin? Opo. Yes po. Ma'am Maylin, meron po kaming team dyan sa National Capital Region na maaari nyo pong maasahan na Ma'am Aisa at Ma'am Maylin na sasama po sa inyo para po ay samahan po kayong formal na pagsampa po ng reklamo. Yes po. Thank you po. Apo. So maraming salamat din po sa inyo at sa mga nakakakilala po dito kay Melody.
baka kayo din po ay biktima, wag na po kayong magdalawang isip, pwede na po kayong makipag-coordinate po dito po kay Aiza at Maylin para po mas bumigat etong kasong isasampa po laban dito kay Melody. Melody de la Rosa Buenvenida, kung nasan ka man ngayon, inuusig ka na po ng reklamo, inuusig na po kayo ba ng inyong konsensya na kayo po ay wag nyo na pong ulitin ito sa iba? Sayang naman yung binibigay sa inyong tiwala ng mga taong nakakakilala sa iyo. Importante ang paghahanap ng trabaho, pero kung ganyan, hindi lang po kayo yung apektado, kundi yung mga naghahanap din po ng trabaho na ang kanila pong kagustuhan ay talagang mabuhay ang kanilang pamilya. Sabi nga ni Ma'am Maylin, madadamay yung ibang kasambahay na naghahanap ng trabaho. So itong si Melody de la Rosa Buenvenida ay 37 years old pa lamang. 37 years old. Nakikita niyo po yung pictures, mga ka-aksyon, naka-flash po sa inyong screen. Kilalanin yung maigi at baka yan ay makasalubong po ninyo at hindi naman katulong naman yung i-apply na trabaho sa inyo. Baka iba naman na trabaho, tanggapin nyo naman. So, yan po ay meron pong record or meron pong reklamo sa kanya. Ito pong dalawang employer dahil po sa panloloko nito. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik po ng Tabang Ora mismo, isang domestic helper naman mula sa Riyadh, Saudi Arabia, humingi ng saklolo sa ating programa matapos itong ikulong ng kanyang amo. Ang Ora mismo nating pag-aksyon, abangan, kaya huwag kayong bibitaw. Magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo, boss. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong abos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indong Boss.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Tabang Ora Mismo. Eto mga ka-aksyon sa ating Tabang Ora Mismo update. Isang overseas Filipino worker sa Riyadh, Saudi Arabia ang nalagay muli sa panganib nang siya ay ikulong ng kanyang amo sa kanyang kwarto na walang pagkain o inumin. Kaya nang aming matanggap ang kanyang panawagan sa ika-6 nitong araw, ora mismo rin tayong umaksyon. Ang buong pangyayari, panoorin po natin ito. Mas mahirap talaga sa ibang bansa ang trabaho. Mas more ang nasa 18 hours ang trabaho dun kisa dito. May pahinga ka pero pag matutulog ka na. Kung sa sahod lang, mas maganda sa ibang bansa talaga. Malaki yung sahod sa ibang bansa. Sa panahon ngayon, dahil sa kahirapan, walang pera at kakulangan sa trabaho sa Pilipinas, laging pumapasok sa isipan ng karamihan ay ang pangingibang bansa dahil ito lamang ang tanging solusyon upang makaahon. Katulad na lamang ni Chari Navarez na mula sa Kadburawan, Ligao City na isinalang-alang ang pamilya upang makipagsapalaran sa ibang bansa. Ngunit sa kasamang palad, tila hindi naayon ang swerte kay Chari nang magpunta ito sa Riyadh, Saudi Arabia upang maging isang domestic helper. Pero imbes na maayos na trabaho, pang-abuso ang sinapit nito sa malupit niyang amo. Ayon kay Chari, sa una ay maayos umano ang pakikitungo ng kanyang amo. Nagbago lamang daw ito
nang magpaalam siya upang umuwi dahil kailangan umano siya ng kanyang pamilya sa Pilipinas. Nung unang pagpunta ko dun sa kanila, ayos naman. Mga 1 to 3 months, okay naman. Okay naman, binibigyan nila ako ng mga sabon, mga ganun, mga needs ko sa mga hygiene ko, mga ganun. Ayos naman yung trabaho. Kung sa trabaho, okay lang. Linis lang ng magtatulong sa kanya pag nagluluto, pag magagayat ng mga gulay, mga ganun. Tapos linis ulit sa kwarto, 5 kwarto, dilinisan, tapos CR, 5 din. At animoy nag-iba ang ihip ng hangin at nag-iba ang pakikitungo sa kanya ng kanyang amo. Nag-umpisa na umano siyang hindi pa kainin ng maayos at ibinibigay sa kanya na tubig inumin ay nanggagaling umano sa CR. Bakit kaya nag-day yung tapos nila? Hindi ko alam kung bakit. Okay naman nung mga umpisa, mga 1 taon. Basta nagbago lang yung amo ko nung nanganak na siya. Talaga kaya, stress na ako dun. Tapos yun, nagpaalam ako sa amo ko na chinat ko na lang na kung pwede uwi na lang ako. Kasi nga, gano'n lang lagi yung sistema namin, nag-aaway kami. Tapos halos wala na kaming okay naman yung sa umaga. Tapos pag mag-rest time na ako, yun doon na siya nagagalit sa akin. Pag ganun. At hindi pa umano na kontento ang kanyang amo dahil umabot na sa punto ng pagkukulong sa kanya sa kwarto na inabot ng 6 na araw. Yung mga ginawa niya doon sa loob ng kwarto, Sa 6 na araw, doon lang, sa kwarto lang. Buti nga, nung kinulong nila ako, buti may pagkain pa ako nun. May mga tirang yung sa grocery ba. Yun yung kinakain ko sa araw-araw. Tapos yun, nung wala na, mga siguro 5 days na ata ako nakakulong doon. Wala na akong humingi ako ng pagkain sa kanila. Nagbibigay naman sila nung last ng 5 days, nagbigay sila ng biscuit sa akin. Tapos wala na, hindi na sila nagbigay ulit. Tapos yung iniinom ko, galing na sa CR, parang ganun. Tapos wala na talaga. Nangingi ako sa kanila ng tubig, hindi na sila nagbibigay. Sakit ka din po ba ng oras po? Lagnat lang naman. Nung nakulong na ako, lagnat lang naman. Sabi ko nga sa mama ko, sabi ko, hindi ko na kaya. Sabi ko nga, mag-ano na lang ako. Sabi ko nga, magbibigti na lang ako dito. Sabi ko gano'n sa mama ko. Nahimatay ako nung sumusuka na ako ng dugo. Tapos sinabi ko yun sa amo ko, sinabi ko sa agency ko dun sa wala din. Yung agency ko pa rin, sabi ng agency ko, hindi naman daw nila ako matutulungan kasi nga, ako lang daw ang dapat makikiusap ako sa amo ko na ipa-hospital nila ako sa amo ko. Pero never po kayo? Wala. Nagsabi rin naman ako sa amo ko na ipa-hospital ako. Na kahit nga sabi ko ako na lang magbabayad sa hospital sa Saudi, sabi ko. Agad nakipag-ugnayan sa amin si Chari para humingi ng tulong na makauwi sa Pilipinas. Ako po si Chari Menes Tavares na nagtatrabaho po dito sa Al-Bukaira, Riyadh. Kinulong po ako ng aking amo dito sa kwarto ko. 5 araw na po ako dito. Nais ko po sana makauwi na lamang sa Pilipinas. Hindi ko na po alam gagawin ko. Sana matulungan niyo ako. Hindi po sila nagbibigay ng pagkain. Ang iniinom ko po ay galing na lamang ako sa CR. Sana po bigyan na ako ng agarang aksyon. Ora mismo naman umaksyon ng aming programa. Naidulog ito sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration. So actually, ang latest update po sa kanya, and I think she knows this, no? Kasi merong sinena screenshot ng conversation between Shari and yung kanyang Philippine Recruitment Agency. At ang huling update po sa amin as of today, no? At 9:50 a.m. is that meron na po siyang final exit visa na pauwi ng Pilipinas at hihintay na lang po yung kanyang plane ticket pabalik ng Pilipinas. So man po, no, yung kaso po, actionan po natin yung ginawa sa kanila employer. So all she needs to do po pagdating na po ng Pilipinas dahil anytime soon po, no, makakauwi na po siya ng Pilipinas. And we are of course monitoring naman and keep on calling the Philippine Recruitment Agency para sa issuance na ticket dahil may exit visa na siya. So yan po inaasahan namin na soon makakauwi na si Shari sana bago mag-Holy Week. At makalipas ang ilang araw, sa tulong ng OWA,
Muling nakatungtong ng Pilipinas si Chari. Ora mismo naman nakatanggap ng tulong mula sa OWA Bicol si Chari na Balik Pilipinas, Balik Hanap Buhay Program Assistance na kung saan ay kanyang gagamitin upang makapagsimulang muli. Gusto ko sana talaga makaipon para makapagpo tayo ng bahay para sa kanila, ganun. Sa amin. Tapos konting negosyo lang, ganun lang. Kung kaya naman dito sa Pilipinas, dito na lang sa Pilipinas. Ano po ate yung mga bagay na natutunan niyo po sa mga pinagdaanan niyo po? Maraming ako na sa Saudi. Ano po yun? Kailangan pag nasa Saudi ka, kailangan talaga mag-ipon ka, ganun. Kailangan kung hati lang talaga yung dapat yung ipapadala mo sa pamilya mo para sa, kailangan talaga mag-ipon. Ganto lang, mas okay na ganto na yung nangyari sa akin doon sa Saudi. Na kinulong lang ako nung amo ko. Hindi ako sinaktan kasi yung iba, sinasaktan talaga. Okay pa din na nakauwi ako ng ganto na ligtas. Nakaalis ako doon sa amo ko na ganun yung sitwasyon ko. Pinaplano ko pa Pinaplano ko pa rin naman mag-apply ulit. Pag dito kasi sa Pilipinas, may nag-ano rin naman na diyan sa Manila. Sa akin na magtrabaho na lang sa Manila. Pero napakababa ng sahod kasi nasa 7,000, ganun. Mas mahirap talaga sa ibang bansa ang trabaho. Mas more ang nasa 18 hours ang trabaho dun kisa dito. Kung sa sahod po ate? Kung sa sahod lang, mas maganda sa ibang bansa talaga. Malaki yung sahod sa ibang bansa. So kumbaga dito sa Pilipinas, mababa pero madali lang? Madali lang yung trabaho, may pahinga ka pa. Doon naman sa may pahinga ka pero pag matutulog ka na, yun na lang. Maraming salamat po sa Tabang Ora mismo. Dahil po sa kanila, kung hindi dahil sa kanila, hindi pa rin ako nakakauwi na dito sa Bicol, dito sa amin. Hindi man naging maayos ang naging kapalaran ni Chari sa ibang bansa para sa kanyang pamilya, naniniwala pa rin siya na balang araw ay aayon sa kanya ang swerte. Bicol Loco is here again! Mga naglalakihang hot air balloons, pinaastig na aerobatic displays, mga nakakamanghang aircraft exhibition, at 3 araw na music festival. Muling magpapakitang gilas at maghahatid ng saya ngayong Hunyo. Handog sa inyo ng Ako Bicol Party List at iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa bagong Pilipinas. This is Bicol Loco 2025. At yan mga ka-aksyon, isa na naman pong kababayan nating OFW ang ating natulungang makauwi ng ligtas dito sa Pilipinas. At ngayon, masaya na siyang kasama ang kanyang pamilya. At mga ka-aksyon, yun nakita natin ang mas inaabangang Bicol Loco Festival. Pangalawang taon, ang ating aabangan na mas makulay, mas masayang Bicol Loco Festival. Mga ka-aksyon, at yan ang ating natunghayang mga kwento ngayon sa ating programa. Sa mga nagnais na humingi ng tulong sa ating programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City.
Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap.